Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga kapuso. You are still watching GMA Regional TV Early Edition. Artista, kag negosyante na for parent pa. Ini si kapuso actress Arnie Ross. Ang istorya, tutukan tao po kay Caitlin Revilla sa Best Talk. Waps! May aga! Thanks, Adrian, mga kapuso. This morning, updanay kita nga kilalahon, si kapuso actress and comedian, Arnie Ross. Good morning, Arnie, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. We are glad to have you today. How are you? Yes, good morning mga kapuso at good morning din sa lahat ng viewers po natin sa Western Visayas. At masayang-masaya po ako na nandito po ako ngayon at makakapagkwentuhan tayo. Okay naman ako, Miss Kate. Ngayon talagang 5 months na po ba yung quarantine natin? Talagang more bonding with my family. And yun po, mas naging hands-on talaga ako sa business namin kasi talagang kailangan mag-survive this pandemic. Yes, and anyway, what keeps you busy today, Arnie? Before, nung wala pa yung quarantine and this pandemic, talagang busy, mag-shows or mag-taping, ganyan. Ngayon, talagang more bonding. Nagluluto kami ng mama ko, more kain talaga ngayong quarantine. And yun, meron kasi akong milk tea restaurant and nail spa. So, mas dun ako naging busy. Every day rin po, umaalis ako. Pero, more on nagde-deliver ng mga kailangan ng mga staff ko and nagde-deliver ng mga stocks. And you know what's exciting, Arnie? We also heard na ikaw ay isang fur parent na. How do you take care of your 3-year-old Maltese? And what are the best moments that you have experienced as a fur mom? Actually, yung Maltese ko, 3 years old na siya, pero 3 years siya sa parents ko. Hindi ko siya, kahit nandito siya sa bahay, nandun lang siya sa, sa crib niya. Parang baby crib. Doon siya nilalagay nila mama. Hindi ko siya inaalagaan at all. Hindi ko siya pinapahalaman kasi hindi talaga ako mahilig sa pets before. Tapos po, ngayong quarantine, ayun, sa akin na siya, nag-start lang siya nung pinag-room ko siya. Tapos yun, lagi ko na siyang katabi sa kwarto ko, sa kama ko mismo, tabi kami natutulog. So parang siya na yung baby ko talaga, parang kapatid ko. Kasi wala nga akong kapatid na nandito sa house. Worth it naman kasi na mag-alaga ng aso kasi syempre parang nagka-best friend na rin tayo. And it's really good na kahit marami kang mga ginagawa such as pag-alaga ng aso, you still get to focus naman with your physical health. So paano mo mamamanage yung time mo to still fit in yung mga workouts? Madalas, ang routine ko po, pag gising ko, yun, asikasuhin ko na yung errand sa restaurant ko. Pag uwi ko naman po ng 6 p.m., may energy pa ako mag-workout. Pinipilit ko po. May times na tinatamad din ako, pero may times na pinipilit ko mag-workout. We are really happy for you and excited to hear the wedding bells ringing. Kamusta naman kayo ni Franklin so far? Kamusta na yung mga preparations ninyo before the wedding? Dapat po talaga, ang date ng wedding namin is December po. This December 2020. December 11 to be exact. So, yun po, nag-decide na rin po kami and yung coordinator ko, sinabihan ko na rin sila na hindi na po namin itutuloy. Dahil nga sa nangyayari din sa business namin, kailangan muna namin siyang asikasuhin and kailangan rin namin ulit mag-ipon. Importante, let us just look at the brighter side na you will have more time na lang for planning and for preparations before the wedding. Yes. Opo. And pag-usapan naman natin yung Bubble Gang. We miss seeing you with your co-actors together sa set. Marami silang kailangan abangan sa Bubble Gang kasi we're trying our best to have fresh episodes despite of talagang mahirap mag-create talaga kasi yung iba po nakashoot from home, yung iba shoot sa studio. So pagsasama-samahin lahat ng post-prod. At anyway, invite mo naman ang ating mga kapuso to catch the fresh episodes of Bubble Gang at pati na rin ang YouLol and also to follow you on your social media accounts. Para pasayahin namin kayo lalo, ayan, abangan niyo po sana ang fresh episodes ng Bubble Gang every Friday night, 10 p.m. po. And don't forget to subscribe sa YouLol, sa YouTube channel po ng GMA7. YouLol po, isearch nyo lang po yan. And
don't forget to follow me on my Instagram and Facebook. Just search for my name po, Arnie Ross. Alright, thank you so much, Arnie Ross, for giving us time this morning. We are Thank glad you na din. nakapag-usapan Thank you, Miss tayo ngayon. At sana naman Yes. makita namin si Princess at syempre ikaw soon after ng Opo. pandemic na ito. Yes. Thank you so much. Thank you po. For exclusive online drama, comedy, and musical content, visit www.gmanetwork.com/gets. There you'd find many entertaining videos featuring your favorite Kapuso stars. Dira lang kamo mga Kapuso, madamo pa sang dapat ninyong atutukan sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.